10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Deep up my feelings. Yung waiting. Sino muna? Sino muna? Sino na? Maiba. Marami alis. Marami alis. Hindi ka kasali. Hindi. Kasali ako. Kasali siya. Pinuruan ka na niya eh. Marami alis. Oo, alis kami. Kauna. Una ka. Sabi niya. Magpakotong ka na. Ako to. Pakita ko sa'yo. Tingnan mo naman. May pambagatas ka na. Isip mo magtali. Ha? Pipikit na lang ako. Ayan, sige, pipikit. Ilan ka? Ako nakikita. Dapat ito kanina ako kanina. Ayan na. Hanggang dapat. 10 seconds lang. Lang ha. Ilan kukunin ko? Isa lang. Wala, syempre. Walang ano. Game. Okay na, go. Game. Isang try lang. Game na. Walang titil eh. Walang titil eh. Walang titil eh. Bilang. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nakakakita ata! Ayoko na! Kunin niyo ulit! Ayoko na! Asa lang. 500. Lagyan mo natin. Ibabalik ko ulit. Parang sumakit yung kamay mo. Kailangan mo sa 500. Kawawal ako. Kasi ang tigrik ni Mia, tatlo yung hawak niya, tapos binitawan niya yung dalawa. Lugi! Lugi! Tapos ang mabubunot lali at. Sunod. Wala nang bigay ka sa New Year. Ano niya? Kayo na lang. Bye-bye! Taya! Bye-bye! Taya akin eh. Iyo. Bye-bye! Dalawang daan agad. Ako? Ano niya? Niya video! Niya video! Oy, si Mimi! Iwan mo si Mimi! Sino? Kawawa naman itong pusa na to. Yung gulo ng vlog mo. Dapat pula ganun yun natin. Kawawa rin pangalawa! Change shoe. Mag-usap pa huli. Malalang malala. Panguli lang. Okay. Ako mo na, bahala ka kumula. Nakatawa ako. Nakuha ko kagad.
Haplos niya na yung 500 kanina. Akala ko 20 yung madulas eh, madulas. May ano na kanin na, may dikit ng kanin. Lagyan ng palatanda. Akala ko mga 20 yung hawak ko. Oh, last. Uy, white blue! Madaya! Daya, babalik ako! Swap! White blue. Galing niya! Nakakabahan yung dalawa. Hindi pa nga may lawan. Tignan natin kung sino. Oo, tapos eh. Di ba mo magaling sa pera? Walang hiya. Wala ako si Miming. Ano si Miming? Hawakan mo isa ni Miming. Si Miming. Nagtago. Ito. Oh, pampasarte. Ano siya una? Oh, hawakan mo si Miming. Kaya nga. Ayaw ka ako dali. Talo ako niyan. Kuha umiya yung chan. Huwag mo nang buhat-buhati. Maria. Wala eh, naglalabasan na yung mga. Kawawa naman pala sila sa pagkagamit. Wala naman. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aroy, 50 ka ngayon. Ayaw mong hawakan si Miming ha. Ayaw mo butiwalaan. Dali, nangalan ka. Kawawa ka muna, dali. Tignan natin kung totoo. Wow. Dali mo sama-sama. Yung ano mo pala. Ha? Practice ko muna. Nasa? Oo. Swerte yung pusa. Ang gandang din siya. Bigas. Ganyan na lang. Kuha mo na lang. Kaya mo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ulit. Oy, may chance. Dapat talaga rin yung technique. Huwag biglang hila, biglang bitaw. Sayang. Ba't hindi matali? Ang laki naman ng ulo. Nine, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Swerte yung pusa! Ay, maniwala. Mimi, huwag kang umalis. O, ikaw, next naman. Si Miro daw. Si Miro, next si Miro. Siya sumali kasi, ma. Siya sumali. Ikaw. Gusto mo rin ba pa? Sa kanya din yun sa ano eh. Yung price ko pati na nabalik. Yun talaga yan eh. Pambili nito na. O yan, yan ay kamas ko mo. 1,000. Mamas ka naman. Ayaw niya tanggapin kanina. Kasi, Hindi mo tinanggap ko din, malaki sana. oh, swerte yung pusa. Miming. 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 Oh, yeah. Magbigay ka ng ano dyan. Ng ano, pang
Ano